ba maging vlogger katulad ko? Huwag nang magpaligoy-ligoy ka. Boom! Kera. Mag-intro muna tayo. We rise up from the dust and claim my throne. What's up mga langga? Andito naman po ang inyong lingkod, katulong sa umaga vloggers sa gabi. Itong video na ito ay para sa mga gustong maging vlogger katulad ko. So ngayon po ay ituturo ko po sa inyo kung anong mga application ang gamit ko. Pero bago yun, bigyan niyo muna po ako ng thumbs up, subscribe, at please click the notification bell para ma-update kayo sa mga bagong videos ka. Kung gusto niyo maging vlogger, kailan pa? Bukas, sa susunod na araw o sa susunod na buwan? Bakit kaya hindi ngayon? So ngayon, simulan niyo na. Kasi po ang pagiging vlogger ay wala pong criteria yan. Hindi yan sa pogi o maganda ka, ay pasok ka na. Sa pagiging vlogger po ay hindi po batayan ang physical appearance natin. Okay mga langga, may share po ako sa inyo ha. Ang panonood po ninyo ng ibang video sa ibang YouTube channel ay nakakatulong po yan na makadagdag sa inyong public watch hours. At sa pagko-comment ninyo sa comment box ng mga video pinapanood ninyo, pero huwag na huwag po kayong mag-comment doon ng hug to hug, sub to sub, payakap naman, pahalik naman, punta ka sa bahay ko, pupuntahan kita sa bahay mo. Ganun po, bawal po yan sa YouTube. Kasi po, na-identify po yan ng lolo nyo, lolo YouTube nyo. So, ngayon mga langga, kung magko-comment po kayo sa comment box ko, dapat po related po sa video ko. At pupuntahan ko po kayo sa inyong bahay. Sure, 100% po yan, yayakapin ko kayo. Ngayon po ay sisimulan na po natin. Ang kailangan lang po natin ay Android phone. Hindi na po natin kailangan bumili ng camera para makapag-vlog lang. Kasi po, nagsisimula pa lang po tayo, wala pa po tayong sahod, wala pa po tayong pambili ng DSL camera. Ayun mga langga, ang gamit ko lang po ay Android phone. Samsung A10 lang po yung ginagamit ko at saka yung ilaw ko po a-adjust lang po ako para maliwanag po yung mukha ko at saka makikita nyo po ako ng malinaw. So ngayon po, may Android phone na kayo. Gagawa po kayo ng Google account. So pumunta po kayo sa Google account. For example, jose123@gmail.com. Huwag na po kayong gagamit ng jose_123 Maria I love you @gmail.com. Huwag na po kayong gumamit ng ganun kasi baka makalimutan nyo rin naman din po. At saka yung password po, kailangan po ninyong i-memorize yun. Ngayon mga langga, may Google account ka na. Ngayon, pwede ka nang pumunta sa YouTube. Doon ka na pumunta sa YouTube channel. Sa may gilid po ng application ng YouTube. So, andun po, press mo lang po, tapos i-login mo lang yung Google account na nagawa mo. Tapos, mga langga, andun po, mag-create po kayo ng pangalan ninyo. So, yung pangalan na gagawin ninyo ay unique po. Dapat walang kapareha. Kapag i-search nyo po sa Google iyon, yung pangalan ninyo, yun talaga yung unang lalabas, as in unique, talagang walang kapareha para madali kayong mahanap ng mga subscribers ninyo. At saka pag i-search na naman sa YouTube, ikaw lang din yung lalabas po. Katulad po sa Bisaya ko langga. So pag sinearch po nila yun doon sa Google or sa YouTube po, yung account ko po ang lalabas talaga. So tip ko po sa inyo, kapag gagawan na po kayo ng pangalan para sa inyong YouTube channel ay dapat wala pong underscore. Katulad po sa akin, Bisaya ko langga. So, madali lang po akong mahanap. So, ganun lang, ay, sino nga pala? Ay, oo, Bisaya pala yun, Bisaya ko langga. So, parang ganun lang po. So, mga langga, wag na wag po kayong gagamit ng Maria underscore Jose, I love you, or 143. Ganun, kasi mahirap po yung hanapin. Mahirap pong i-memorize po ng inyong subscribers. So, ganun lang po. Dapat ang gawin ninyo. Kung pwede,
3 letra lang or MD Jose, ganun po. Para mas madali kang mahanap ng mga subscribers niyo. Ayun mga langga, may YouTube channel ka na, may Google account ka na. Ngayon, mag-iisip po kayo ng content niyo. Yung gagawin yung content mga langga ay yung gusto nyo mismo, yung passion nyo. Kung mahilig kayong mag-makeup, mag-tutorial kayo. Kung mahilig kayong magluto, mag-tutorial din po kayo. Kung business naman, mag-share din po kayo ng business tips. Sa clothing naman, o sige, kung mahilig kang mag-model, mag-model-model ka dyan. Wala pong problema po. Basta, ang importante, gusto nyo po yung ginagawa ninyo. At saka, maganda din po yung knowledgeable. Yun mga langga, yung gagawin ninyong content ay dapat knowledgeable po. Na may matutunan o may napupulot po silang bagong aral or bagong tips yung mga subscribers ninyo or yung mga viewers ninyo para makakuha po kayo ng subscribers. Sa akin mga langga, ang ginawa ko po sa YouTube channel ko ay nag-review po ako ng pro-life, nag-DIY po ako. So, ganun po muna po yung ginagawa ko hanggang sa yung mga subscribers mo na ang magre-request kung anong daily routine nyo. Huwag muna po kayong mag-bag grade ninyo kasi sa totoo lang hindi pa po sila interesado dyan. Hanggang sa maging marami na yung mga videos mo, dyan na po sila magtatanong. Kasi katulad po sa akin, mas 60% po ang non-subscribers na nagwa-watch ng videos ko. Dahil po, sa trending ngayon, yung pro-life, yung mga DIY, yun po yung kasi yung mga trending ngayon hanggang sa makuha mo na yung loob ng mga watchers mo at mag-subscribe na rin sila sa inyo. Yun mga langga, mag-iisang buwan na po akong nag-vlog. Ngayon mga langga, nakaprepare na po kayo ng content nyo. Pwede na po kayong mag-start mag-vlog. So, kunin nyo na po yung Android phone nyo. Tapos, tip po, wag po kayong titingin sa screen, ganyan. Dapat po ay nakatingin po kayo sa lens ng inyong cellphone. Hi! Hello, langga! Ayun mga langga, nakikipag-usap ka na sa lens mo. Habang nakikipag-usap ka sa lens mo langga, just be yourself. Ganun po. Hindi po kailangan na maging maarte ka po sa harap ng inyong camera para magustuhan ka lang ng iyong mga viewers. Just be yourself lang po. Yun lang po yung capital natin para makuha po natin yung loob ng ating mga viewers. Hangga ngayon. Pag nag-video kayo, landscape po. Ganito po. Hindi po patayo. Okay? Kasi maraming nagkamali dyan at saka isa na rin po ako dun. At inulit ko po yung video ko. So, landscape po. Pag ganyan, hindi portrait. Landscape and ang size po niya ay 16 by 9. At saka kapag magkuhan din naman po kayo ng picture niyo ay 16 by 9. Ganito din po. Kasi marami po akong na-encounter na mga YouTubers din at saka sinasabihan ko rin sila kasi gusto ko rin naman pong makatulong. Sinasabihan ko rin po sila ng landscape po, yung size, yung pagkuha nila ng video at saka picture at saka 16 by 9 po yung size niya. Mga langga, kung may na-encounter kayong mga YouTubers na mga small YouTubers katulad natin, ay sabihan nyo na rin po para may alam din po sila. Mas magandang din po kasi yung sinishare po natin yung nalalaman natin. Ayun mga langga, habang nagtitake po ako ng video, kapag nagkamali po ako, pipikit po ako ng ganyan. Tapos magbibilang po ako ng 1, 2, 3, tapos salita na naman. Ganun lang po mga langga. Para diretso-diretso na po yung pagtitake po ng inyong video. So mamaya, ikakat nyo na lang po yan sa pag-edit ninyo. Ngayon, pupunta na naman tayo sa pag-i-edit ng video nyo. Dito nyo po masasukat ang pasensya ninyo. Kasi nung ako po nung una, umiyak din po talaga ako. Sobrang iyak ko nun kasi sobrang pagod na pagod ako sa trabaho. Tapos nag-edit pa ako ng video ko. First time ko pang mag-edit ng ganun kataas, 16 minutes ata yun. Nasukat talaga yung pasensya ko kasi nagkamali siya.
dinilit ko po lahat. Nag-umpisa na naman po ako sobrang pagod po. So, yung pag-i-edit ko po ng video, ang ginagamit ko po na application ay Power Director Bundle. Nga, i-search po ninyo sa YouTube yung Power Director No Watermark. Tsaka hindi ko po kasi na alam na ngayon kung sino po yung nag-review nun. Kasi wala po akong internet ngayon. Kasi sira po yung internet namin dito sa bahay. So, i-search na lang po yung Power Director No Watermark. Lalaki po yun ang nag-review nun at saka kasi may code po yun. So, pag nakita na po ninyo yun, punta po kayo sa Google dahil wala po yun sa Play Store. Power Director Bundle. Nga. So, maghahanap na naman po kayo ng background music nyo nung walang copyright kasi bawal po sa YouTube ng lolo nyo ang may copyright na song. Katulad po, sinagawa ko na hanggang ngayon hindi ko pa po siya na-dispute. Copyright po yung unang vlog ko. Pumunta po kayo sa YouTube, i-search nyo po yun. May YouTube channel po doon na No Copyright Music Background for Vlogs. So, andun po, isulat nyo lang po sa papel yung napili ninyong music. Tapos, pumunta po kayo sa Google. Hindi nyo na po kailangan mag-download ng application for download para lang magka-download po kayo ng music. So, simple lang po. Pumunta lang po kayo sa Google. I-search nyo po yung tubidi.movie. So, lalabas din po yun. Yun pong unang lalabas, yun po yung tubidi.movie yung ginagamit ko. At saka, i-search nyo na po yung pangalan niya. At saka, lalabas din po yun, MP3 audio music. Yun po, lalabas po yun. Huwag po kayong pumunta sa MP4, MP3 music. Download lang po nyo. Wala pang 10 seconds, na-download nyo na po yun. Yun po ang gagamitin nyo sa background music ninyo. Pagkatapos mga langga, sa paggawa naman ng thumbnail ninyo, maganda din po gamitin ang Blend Collage. Yung iba, ginagamit po nila yung Sketch Me. So, hindi ko pa po yun nagamit kasi hanggang ngayon wala pa kaming internet. Pag nag-upload po ako ng video ngayon, nakiki-hotspot lang po ako. So, ayun, Blend Collage po. Importante din po ang thumbnail natin sa ating vlog kasi doon din mababasa ng mga watchers natin o mga viewers natin. So, kailangan maganda, colorful din po yung pagkagawa ninyo. So, remember po, ang paggawa ninyo ng thumbnail ay 16 by 9, tsaka pagkuha nyo na po ng picture ay 16 by 9. And lastly, mga langga, ang ginagamit ko po para ma-edit ko po yung na-upload ko pong vlog sa aking YouTube channel ay YouTube Studio. Yun po yung mga ginagamit ng mga vloggers natin. Doon ko po ini-edit at saka nilalagay yung thumbnail ko. Doon po ninyo makikita sa analytics yung progress ng inyong YouTube channel kung ilang watch hours ka na at kung ilang viewers ka na po. Doon nyo po makikita at saka ma-edit yung title na inyong in-upload na video sa inyong YouTube channel. Hangga, sana po ay may nahatid po ako sa inyo ng bagong informasyon para sa mga gustong maging vloggers. So, mag-vlog na rin po kayo. Huwag na magpaligoy-ligoy pa. Boom, karaka. Please give me a like and subscribe. Mag-comment na rin po kayo sa baba, mga kapwa kong mga small YouTubers. Magtulungan po tayo para mag-grow. Magtulungan po tayong mag-grow lahat. At sisiguraduhin ko pong babalik po ako sa inyo. Mag-comment lang po kayo sa baba ng comment box ko. Ngayon, wala pa po akong wifi kasi sira pa rin. Pero pag nagka-wifi na, sisiguraduhin ko pong babalikan ito po sa mga lahat. And please give me a like, share, and subscribe down below. And please click the notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos ko. Ito po ulit ang inyong katulong sa mga vloggers sa gabi. So, I love you mga palangga. And Langga is sign out.